The following radio program may contain suggestive topics that may not be suitable for select audience. Yawa! 8:30 na! Makisalo na sa mahigit isang oras ng balitaan, diskusyon, kwentuhan na may kasamang komentaryo na bubusog sa inyo tuwing Martes ng gabi. Sa ngalan ng TGN Entertainment at Flow Media Productions, ito ang La Noche del Martes! Ito na! Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao! Aray ko. Surprise! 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 Welcome po sa GGF, ang gandang Flores. Gwapong Angelo Flores. Okay ka lang, Jello? Putang ina ninyo. Kala ko pupunta sa air. Aray ko. Ang galing niyo mga POC, ang galing niyo talaga. Ang galing niyo. Magandang gabi. Hoy, intro ko yan, leche ka. Magandang gabi, Luzon, Visayas. Welcome po kayo sa Gwapong Angelo Flores. Hindi ko in-expect yun, pre. Shut up nga kayo. Magandang gabi, Pilipinas, mga kalamao. It's now 8:33 p.m. Philippine Standard Time. Ibahin nyo yung music, leche. Galing nyo. Kayo talaga lumapag dito sa Metro Manila, sasapakin ko kayo isa-isa. Kakainis. Nagigigil ako. Kanina pa nagditis si Mark Corrales eh. Akala ko masaspoil na agad ni Mark Corrales. Busy ko talaga. Hindi naman ako nagsuspoil, pre. Pinagditis mo kaya yun, Angelo. Yung surprise natin, ayan, element surprise. Ayan tuloy na, na-surprise na siya. Sino may pasimuno? Sino may pasimuno? Masakal ko nga. Si Mark nagsuggest. Nagsuggest ako pero tinutuhanan nila Lodzo at ni G. Sumusunod lang ako sa utos mo. Ikaw yung nag-suggest eh. Nag-joke lang ako. Ikaw Aray nag-suggest. ko. Ang tinanong ni Angelo, sino nagpasimuno? Ikaw yung nag-suggest eh. Kala kami dyan. Sumusunod lang kami sa utos. Yes. Yan dapat. Yan dapat. Para patas. Welcome po sa gandang Jello Flores, mga kaibigan. Ano masasabi mo, Jello? Pure kagaguhan indeed. Hayop yan. Ay, na-surprise talaga ako, leche. Shock na shock ka pa. Anyways, kung naka-on cam talaga ako, malalaman nyo talaga kung ano magiging reaction ko eh. Pero, wala, hindi ko kayo mapagbibigyan. Pero anyways, I am aware. Pwede naman siguro mag-on ng camera na yun. Well, anyways, I am aware na 30 days suspended cool news dahil nga mag-aanda daw sila i-launch ng Hindi yan 30 days stay. I think it's around 2 months ata. 2 months. Ilang months ba yung suspension, Mido? Nandyan ka na yun eh. Ilan ba yung suspension of operations of Cool News? Ilang ano ba yan? Nakalimutan ko. Wait lang, basahin ko nga yung NR. Let's see. Basta ako, pahinga kaming lahat. Aray ko. Yes! Go overwork! Let's go! Hindi tayo tulad ng isa dyan! Ay!
Ayun. Aray ko. Walang Tayo tulad ng isa dyan! Let's go! Walang specified date. Walang specified date. So, indefinitely suspended na yun ang full days. Pero alam mo yung masuspended pa? Si Sen ang 30 days suspended. To be fair kasi, indefinite suspension yun. Dahil may inihahanda kaming mas maganda. You know? Kaya nga sinabi We're na... cooking something better ba? Kaya nga sabi dun sa, sa TQ, abangan Sino ba nyo. nagpi-feedback? Si Migsander pa ah! Ay, wait lang. Aray ko. Let's go! Oo nga pala, nalala ko bigla. What if ikip ko kaya si MSA ng ng avatar decoration? Aray ko. Wala pa, kulang pang orbs ko. Kailangan kong bilhin. Kailangan kong iipon. Pre, mag-ipon Magkano ba ka na, to? pre, para 209. para sa papa. So, because Nag-e-echo. So, because kakakain ko lang. Diyos ko. Hindi mo mapaniwala Discord, ba't kayo naglagay ng paa? Ayaw mo, bagay na bagay. Bagay na bagay kaya. Bagay kayo sa akin. Pre, brown yung bilhin mo, pre. Brown yung bilhin mo. No! Hindi na kinaya ni Angelo. Aray ko. Anyway. Yun na lang sasabihin ko muna. Over the next few months, kasi kailangan namin mag-train. Para syempre mas maganda yung ilalabas naming content para sa mga viewers ng Ang totoo guys, mag-e-air kami ng ball sa Cool News. Maraming salamat. Yeah! Yeah! At yung pala, no? Aray ko. Yung 12 big yung overnight programming natin, puro sinesilip. Sinesilip. Just Ano title? Ano title Mido? Pag palay naging bigas may bu. na, Jello? Nape-pressure Jello, ka you naman can kasi speak. nandito You yung can news speak at na, saka you yung can tech speak, tayo you can ng, speak. ng news radio. Nape-pressure ka Pagkakataon naman na, kasi Jello. nakikinig ngayon yung news director at saka yung yung head Kapal ng ng mukha technical nun. operations ng news radio. Kapal ng face mo Nakabahan na eh. Kailangan ako Lala. kanina. Jello, tapos na ba yung Tapos na ba Nakita ko yung kanina. Teka, isa lang. Yung alin? Basta yung mic mo ulit. Yung pre, nag-feedback. Hindi, I think that was mine. Nag-feedback. Naka-word kasi ako. Lobot yung aking headphone. I think that was mine. Di sa akin pala. Ayun. Ano to? La Noche del Martes ba to? Cool FM Hangout. Aray ko. Kay Ito na talaga. Ang nag-iisang gandang Jello Flores. ito ginagawa natin kay Angelo. Ito ginagawa natin kay Angelo. Eh. GGF. Alala pre. Ano ba yan? Ang galing nyo nga yan. Pupunta ka rin ba sa Boracay? Mag-ano ka rin ba? Naiinit na. Pupunta ka rin ba sa sa Golden Shower? Sa Golden Shower Resort?
Kutut shower. Putang is na talaga. Late. Anyways, pagpatuloy ng Prepare na natin ah. pagpatuloy Pressure na nga natin yung natin intro to. natin. So, I-pressure nga natin to. Okay, tara na at magbalitang 20 na tayo. Wag na, tama na. Pagsalitaan nyo na yung tao. Kalma lang, magsisimula na yung segment niya. Diyos ko, Lord. Okay, ito 9 na po PM, ang 9 balitang 20. 9 PM daw, 9 PM daw siya. 9 PM daw? 9 PM. 9 PM. Ako gulat na lang 9 si Angel. Lumaki. So wala tayong commentary? Ano ba yan? May analyst ka na dito, Teo. Sayang naman. pagpapatuloy ko pa yung yung intro natin, peste. Bakit kami pa may kasalanan? Ganun ba yun? Bakit kami pa may kasalanan, te? Ayos ah! Sinisisi mo yung superior. Sinisi yung Eh, may karapatan din yan. Sinisi pa yung news May director. karapatan din yan eh. Hindi naman di porket na superior ka, hindi kami pwede mangreklamo. Ano yun? Wait, Hindi. kami din head, nagre-reklamo na rin kami ilang beses na, wala na kami lang action ng galing. Ako sa inyo, walang ganyan-ganyanan dito. Patas tayong lahat dito. Ano nagalit pa nga? Anyways, mga kaibigan, live po tayo sa Cool TV at simulcast po tayo sa DZEX 1026, but I think I'm aware na wala daw SF radio or meron. Basta, bahala na. Meron. Tignan nyo, oh. Tignan nyo yung camera ko. Meron. Hoy, late mo na Tignan nyo. in-announce. Wala yung SF radio. Ini-airy na yun ng SF radio. Bold eh. Uy! Uy! Aray ko. Uy! Di. No. Ano ba yan? What the Meron, fuck, pre. Meron, naka-ano lang, Brother. naka-mobile TOC. Try mo, baka. Anyways, live na nga simulcast din tayo sa SF Radio 96.7 and I think wala daw ASCII Radio. Meron, pre, uy. Meron. Kas daw sila na yun. Anong, pre, meron, pre, oy. Meron. Meron. Nandyan si Cairo, oh. Yan, Meron senta pukpuk ng papaya. Kala ko, Aray ko. Meron sinta pukpuk ng papaya. Ito na naman tayo. Iba na yun. At syempre, I think, alamin siguro ninyo, Angelo, simulcast din tayo sa mga transmitter ng Navarro. Transmitter ng mga Navarro, shout out sa mga Navarro. Shoutout sa mga po natin 89.9. Okay. Ang 89.9. Sabi na rin sa akin, Navarro daw. Ano, 89.9 pala. Hindi, ay. Mga Bong Navarro. Bong na Guys. barong. Guys, ang masasabi ko lang, shoutout po sa transmitter ng mga Navarro sa 89.5 FM. Tayo'y live. 89.9 pala. Yan ba yung frequency ng Radyo 5 sa Turkey? Radyo 5 sa Turkey. Tayo na pinatanong. Aray ko. Wala na, di na alam. Radyo 5 sa Turkey. Oo, pre! Wait lang, alam ko meron yan eh. Radyo 5 Turkey. Ayan. Meron yan. Ayop yan. Gago, meron palang Radyo 5 sa Turkey? Ay, hindi, 94.7 pala yun, sorry. Yeah, meron nga. 94.7. Pero nga, ito pre. Isisend ko sa inyo. Ito. ito.
Paano magkakaroon ng Radyo 5 sa Turkey? Ay, Ayan o! ibang Radyo 5 yan. Legit. Legit. Ano yan? Ano yan? Radyo 5 sa Turkey. 94.7 News FMI. Kala ko 6'7". Hoy, bakit? 94.7 Hoy, bakit? News Hoy. FMI. Hoy, ba't nandyan yung yung wallpaper ni Terry? Terebi. Terebi. Ang ganda ng wallpaper talaga ni Terebi, no? Terebi. De, kanina, alam mo, yung wallpaper ni Terry, nandyan yung tao natin na pangalan namin si Alaya. Basta alam nyo na. Il-ima mo, hari. Ay. Yun. Uy, bakit? Uy! Saan? Si Stephen ba yun? Sino yun? Boys, Only right now. legends know. Only legends know. Uy! Wala pa! Wala pa. Wala pa. Ano kayo katat? Patay Wala pa. tayo dyan. Uy! Aray ko. Ano nangyari dun? Ang ganda ng show, no? Kitang-kita agad. Gusto mag-play ng Balitang 20. Excited yarn eh. Excited yarn. Number Excited. one. Hindi, alam ko Kahit bakit saan. Boses. Alaya. Mashallah! Play na. Iliyan. Gusto niya talaga. Allahu Akbar. Ang ina, display eh. Display eh. Mashallah, mashallah. Uy, huwag mo itapon! Huwag mo itapon! Kaya yung picture ni Uy, ito na. Mashallah. Ibalik. Mashallah. Ayan. Pinakita ba talaga yung picture ni Stephen Liwanag Delson na mahilig manood ng Pilipinas.com? Please, let's not talk about the Jello, may kwento ko predecessor. sa'yo, The news Jello. division is better off without Jello, that bitch. Jello, may kwento ko sa'yo. May kwento ko sa'yo, Jello. Sige, ano yun? So, ito. So, nung that time, nasuspend yung Asper's Cafe. Yung nag-decide na kami mag-suspend ng Asper's Cafe. Pinatripan namin yung TOC. May nag-trip pala na sa excerpt pala doon sa Twitch. May nanonood pala nung that time, nag-airing kami ng kasi bumabayo sa test card. No! For real. Abede. Aray ko. Aray ko. Ito na tayo. Bro! And right on cue. Right on cue. Aray ko. Gusto mo ba ng iyong Oy, mamaya na yan. Mamaya pa yan. Ito. The sexy, ha? Kita nyo live ko? Kita nyo live ko? Sakit. Kita nyo live ko? Wait lang. Gusto ko sana... Ganda ng live. Kita mo live ko? Kita nyo live ko? Saan yung akin? May pagkita sana sa inyo. Ito yung test card ng Cool FM noong madaling araw. Madaling Oh my God! Aray ko. SNMI. Kalita ng Magkanas International. SNMI. Na
Tara guys. Alam mo, paggising ni Terby, yan ang bumugad. Tapos chinek niya yung mga browser history niya. Pre, yung browser, 5 tabs yun. Pornhub, Xvideos, Xnumber. Sinabi Ano pa yun? Pinay-clicks, tabs. Grabe, specific pre. Hayop yan. Pacific nga. Wala sa tama yun. Paggising ni Terby, kita niya may bold. Diba, Terby, may ang bold. ganda pang pagising yung Terby. Alam mo, G, andun din ako. Ginagawa mo yun eh. Matapang kasi ang tao. Buti hindi kayo kinasuman na interview ako. Hear me out. Buti hindi kayo kinasuhan ng law firm ni Torreon. Hindi Ano yun gagawin niya dun? Inuot namin talaga yung Twitch para siguradong safe. Oo nga eh. Hoy, Tres, ba't may PH? Okay. Yung YouTube ni Oy! Terry. Gago. Ano ba, Omega ba yan? Wow, may Omega. Kung random po tayo. Ay, MSA, abangan mo mamaya ha, 10 PM, may show ka. Yes. Imagine, nilaklak mo yung painkiller na. Mamaya po yan. Hindi nyo ba na-realize yung background kanina? Sa yung ating camera natin. Dahil nilaklak na. Gagi, nilaklak na. Gago kayo. Ala. Aray ko. Gag. Diyos ko po. May patali pa siya, oh. Naglalagyata ako. Masarap, bay? Pre, masarap. Pre, ang ano pre, ang spicy. Ang spicy pre. Ang spicy. Pare si LTG. Ang spicy pre, ang spicy nito pre, ang spicy nito. Spicy ba? Tikman mo talaga? Puti paano hindi sa spicy? Painkiller nga yan. Ang spicy pre. Guys, Lala. Matanong ko lang. Mas spicy ba sa contents ng OnlyFans? Andi po. Aray ko. Inab. Pre Apple. Gamalog. Gag. Pre Apple, kung if ever man mamamatay ka, Pre Apple, ako na lang magsasalo sa show mo. Gago. Gagawin na talaga namin salita ng mansanas plus 2. Gawin namin extension ng gawin namin siyang The Mark and Andy Show. I-invite namin si Andy. Aray ko. Hindi, ano na lang, salita ng malasa. Salita ng malasa. Hindi. Salita ng estafa. Ano na lang. The Stephen The Stephen and Arvin Malasa show. Stephen May Stala show. Maabot na po kami ng 233 hours. Wow. Pag-uusapan ko yan mamaya sa susunod na bagong show. Gusto nyo ba ng inyong Wait lang everyone. Sorry to interrupt. Nag-start ka na ba mag B20?
Mag? Mamaya pa, 9 o'clock pa. Balitang 20, mamaya pa na alas 9. Jello, meron akong tanong sa ano, Jello. Ito yung tanong sige, ko, Jello. Ito yung tanong ko, Jello. Diba sa opening billboard ninyo, meron kang mention na kasama? Mention? Nakasama? Nasa OBB yun eh. Ang tanong saan ba? Hallucination ba yan? Si Alexandra de la Gente. Oh, si Alexander. Oh, yeah. Oh. Why is that? Wala lang, nagtanong na ako, bakit sa lahat ng, nanonotice ko eh. Nag-observe ako ng mga show. Siyempre, di naman siguro ako, insider na ko eh. Parang akong kapatid insider eh, pero hindi ako si Meps. Mido. They're hiring company news TV reporter. Anong meron? Bye. Sign na ba to para magbalik loob sa GMA? Speaking of GMA, God, what just happened? speaking of GMA, What the nag-hire na pala fuck sila just ngayon. happened? Hindi ko alam. Guys, tuloy lang, before tayo magtuloy, nais ko lang sabihin po, huwag tayo sana magsashabu dito sa on the air ha. May nakita akong nasa camera nagsashabu na yun eh. Sino yun? Ito yun. Yung mahilig sa Anisoli. Aray ko. Meron na akong May 2-8 backward sa orbs. YouTube, guys. Anong meron sa GMA News pala, Jello? Oo nga. Speaking of GMA, nag-hire na pala sila ngayon ng reporter. Reporter. apply ka na. Ito, wait lang. Already there. Alam mo sino I was mag-apply waiting dapat? for you, Alam mo bitch. sino dapat mag-apply? Ako. Kailangan ko ng pera. Aray Sige, ko. mag-travel ka Wait dito sa lang. Maynila. Sige. Sige. Okay lang yan, pre. Hindi, alam ko Magkano sino dapat Apply ka na. mag-travel. Alam mo sino, pre. Tara Alam mo guys, sino. bago tayo magsimula sa Balitang 20, tara guys. Omega Painkiller. Wait lang, backward ko ha. Backward ko. Yan, naman Omega tayo sa Painkiller. Omega. Pag ikay na Omega, na Omega Hospital. Wait lang ha. Na painkiller. Isang kilo agad. Wait lang talaga. Omega Hospital ang kukuha mo. Who is this motherfucker right here? Pero yung mga elders mo, Lala. dito eh. Okay, eto na. Alas 9 na, magsisimula na po ang Balita 20 in just a few seconds. Yan na. Good luck. Good luck, Angelo. Good luck. Good luck, guwapong Jello Flores, sir. Tapos. Cross mo na kasi ano. Bentehan na kasama si Andre Flores. Balitang 20! Nasaan yung script? Oh my God. Nawala yung script. Nawala pa yung script. Nawala yung script. Agoy. Isa pa. One more time. Okay, from the top. Guys. Another take. Hindi tayo mag-aim for perfection, okay? We're just going to do it as is. Alright, let's, you know what? Ulitin natin yung intro. Let's get it on. Ulitin natin TOC. Tala na TOC. Baka... Roll. Ito ang Balitang 20. Eto na ang Balitang 20. Magandang gabi ngayon ay Abril 7, 2026, Martes. Ako si Angelo Flores. At ito, ang Balitang 20. Sabayan tayong nasusubaybayan sa Cool TV, maging na rin sa mga official YouTube at Twitch channels ng Cool TV at Cool News. Kaya magpapos tayo sa DTX at SF Radio 96.7 at maging na rin sa Ask Radio. Sa ating mga nagbabagang balita ngayong gabi,
Nagbuka si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pag-aralan ang panukalang pagrasyon ng gasolina. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, tumugon siya sa mungkahi ng ilang mambabatas para sa gobyerno na ipatupad ang mga limitasyon sa pagbili ng gasolina upang makatipid sa mga energy stocks nito. Ang pagrasyon ng gasolina ay dati nang ginawa sa bansa noong 1970 energy crisis. Kasama sa ibang rekomendasyon ang price cap at monthly cash assistance para sa mga minimum wage earners. Samantala, tataas naman ang presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Sa diesel, 19 na piso at 80 sentimo ang kada litro. 5 piso at 90 sentimo sa kada litro naman ng gasolina. At sa kerosene naman, 9 na piso at 10 sentimo ang kada litro. Ang pinakabagong pagtaas ng presyo ay dahil sa nagpapatuloy na digmaan sa gitnang silangan na nakakaapekto sa pandaigdigang presyo ng langis sa mga nakaraang linggo. 9:02 PM Philippine Standard Time, inatasan ng mga panel ng House Committee on Justice nitong Lunes si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na humarap at magsumite ng mga opisyal na record ng Statements and Liabilities o SALN, Statements and Liabilities or SALN ni Vice President Sara Duterte. Ang nasabing direktiba ay nakapaloob sa Subpoena Testificandum et Duces Tecum na inilabas ng panel na humiling kay Remulla na dumalo sa darating na Abril 14 para sa pagdinig ng House of Representatives. Kasama na dito ang SALN ng Vice Presidente magmula 2022 hanggang 2025. Sa isang hiwalay na pahayag, sinabi ng House Justice Panel na pinamumunuan ni Batangas 2nd District Representative Jervil Luistro na ang mga dokumento ay hiniling para maabisuhan ng komite tungkol sa mga asset liabilities at net worth na idineklara ng Vice Presidente magmula noong nagsimula siyang maglingkod sa publiko hanggang sa kasalukuyan. Ang subpoena na may petsang Marso 31 ay may otoridad nina Luistro at House Speaker Faustino Bogie D. III na may patunay mula kay Secretary General Cheloy Garafil noong Marso 26. Sinabi ni Remulla na handa ang kanyang tanggapan na sumunod sa subpoena na inilabas ng Kamara. Inihanda na ng Office of the Ombudsman ang kasong plunder o pandarambong laban kay dating House Speaker Martin Romualdez at dating Senate President Cheese Escudero. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko Clavano na ang mga paratang laban kay Romualdez at Escudero ay nagiging malinaw ang posibleng kaso kaya naibigay ito sa Ombudsman at ang lahat ng iginawang pagsusuri. Sinabi din ni Clavano na isasampa ang reklamo pagkatapos makumpleto ang yugto ng paghahanap ng katotohanan. Ang reklamong ito aniya ay magiging batayan ng kanilang paunang investigasyon kung saan maaaring maghain sina Escudero at Romualdez ng kanilang counter affidavit bilang bahagi ng due process. Noong Lunes, sinabi ni Remulla na seryoso nilang inihahanda ang kasong plunder o pandarambong laban sa dalawa. Gayunpaman, ayon sa abogado ni Romualdez na si Adi Fajardo noong Lunes na ang pahayag ng Ombudsman ay kumpirmasyon lamang na inihahanda ang mga reklamo at wala pang kasong isinampa. Sa oras na 9:05 PM Philippine Standard Time, sinimula ng Sandigan Bayan 3rd Division ang pagdinig sa bail plea ni dating Senador Bong Revilla at mga kapwa niyang akusado para sa malversation through falsification na ikinaharap ni Revilla at 6 pang akusado. Ang kaso ay isinampa ng tanggapan ng Ombudsman. Tumanggi si Revilla na maghain ng plea sa kanyang arraignment noong Pebrero. Ang 3rd Division ng Sandigan Bayan ay naghain ng not guilty plea para sa kanya. Sa balitang abroad naman,
Nagbanta si US President Donald Trump na pasasabugin niya ang ilang civilian infrastructure sa Iran. Nagbabala din siya patungkol sa posibleng airstrike na nakatarget sa mga planta at tulay ng kuryente ng Iran. Ginawa ni Trump ang pinakahuling banta matapos na isara ng Iran ang Strait of Hormuz na isa sa mga mahalagang daanan para sa mga barko na nagdadala ng supply ng langis. Umiling muli si Trump na muling buksan ang Strait of Hormuz para sa pagpapadala ng mga supply. Nangyari ang nasabing pagbabanta matapos na iligtas ng Estados Unidos ang isang sugatang piloto na Amerikano matapos bumagsak ang fighter jet na minamaniobra ng nasabing piloto sa loob ng Iran. Sa oras na alas 9:07 mga kalamaw, nag-meeting ang ilang economic managers kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para isumite ang kanilang rekomendasyon para sa newly granted emergency powers kaugnay sa fuel excise taxes. Naku po, ito na naman tayo. Matatandaan noong Marso 25, 2026, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Republic Act 12316 kung saan binibigyan ang Chief Executive ng otoridad na pansamantalang isuspindihin o bawasan ang sobrang buwis sa mga produktong petrolyo. Ang nasabing batas ay pinapayagan ang tax adjustments kung ang pangkalahatang presyo ng langis tulad sa Dubai ay papalo sa 80 dolyares kada bariles. Ang batas na ito ay magiging cushion sa epekto ng pangkalahatang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo sa kadahilanan ng geopolitical tension sa Middle East at ang pagsasara ng Strait of Hormuz. Magandang balita to mga kalamaw sa oras na alas 9:08. Ibinasura ng Department of Information and Communications Technology or DICT ang pagbawal or pagban sa gaming platform na Roblox. Sa isang meeting kasama ang Roblox, law enforcement agencies at ilang pribadong sektor, binigyang linaw ng DICT at ng CICC na hindi mababan ang Roblox dito sa Pilipinas at mananatiling top priority daw ang kaligtasan ng mga kabataan. Nangyari ang nasabing desisyon matapos magpresenta ang Roblox ng mas enhanced safeguards sa kanilang platform tulad ng mahigpit na monitoring, maayos na reporting mechanisms at age-appropriate na content controls. Matatandaan noong Marso 31, 2026, inanunsyo ng DICT at ng CICC ang posibleng pagban sa nasabing gaming platform kasunod ng mga ulat ng child exploitations at kulang na child safety measures. Ayon din sa Roblox, magla-launch din sila ng isang information campaign sa darating na Abril 12. Sa oras na maaga siguro matatapos ang balitang 20 Sa oras na alas 9:10 mga kaibigan sa ating balitang entertainment, success kung successy ka nga dahil ang pelikulang Super Mario Galaxy ng Nintendo at Illumination ang nasabing pelikula tinalo ang competitors nito tulad ng Project Hail Mary at ang bagong Zendaya-led film na The Drama. Puti nga. Kasi alam naman natin na na-feel talaga yung scene, Snow White? Real life adaptation, no? Alam naman natin na feel talaga yun. Anyways, sa massive debut ng pelikula, naging success talaga sa bansang Mexico na nasa $29.1 million na sinundan naman ng United Kingdom at Ireland na nasa $19.7 million. Bukod sa samut-saring reaksyon at kritisismo,
na nasa 42%, pero overwhelmingly positive ang resulta ng mula sa Rotten Tomatoes na nasa 89% ang popcorn meter score ng nasabing pelikula. Talagang ang success. Ayan. Grabe. It's a huge success na talaga for Nintendo, ika nga. Pero dahil nga sa alam mo na, I think paghihigpit nila ng copyright, no? Yeah, yung hindi ko na maiwasan yung paghahain nila ng copyright issues laban sa isang supermarket na meron daw Super Mario sa kanilang title, no? Yeah, pero still, it's a massive success na rin para sa kanila. At even though na hindi daw mababa ng Roblox dito sa Pilipinas, still, wag tayong maging overly proud, no? Kahit na hindi mababa ng Roblox, still nandyan pa rin yung mga pedophiles, no? 'Di ba? Nandiyan pa rin ang mga pedophiles, kaya wala pa rin. Upper Wawa Dam. Kala ko yung Wawaw Builders. Napansin ko sa lower third Wawa, tapos dinugtungan ng O. Hoy, wag niyong gawin. Alright, so it's now 9:13 p.m. So it's now 9:13 p.m. Philippine Standard Time. Diyan lang po nagtatapos ang balitang 20 ngayong araw po ng obviously Martes, ika-pitong buwan ng April taong 2026. And also, wala po muna cool news, I think. No? Wala po muna cool news, kaya extended po ang La Noche del Martes by 10 p.m. Philippine Standard Time. So, yan lang po mga kailangan, magbabalik lang po ang LNDM pagkatapos ng ilang patalas. Diyan lang kayo. I will meet you. Mira drinking water. Fresh, cool, calm. Venice maple syrup. Para paglalagay ng pancakes at waffles na mas matamis. Sarap. Presyo sa 300 pesos lang. Magbibili sa lahat ng Joy Supermarket, mga grocery stores, department stores at sa lahat ng mga inyong tindahan. Pagdating sa kalusugan ng pamilya, kailangan safe. Ang toyong dapat yung suriin, dapat pasado sa Food Safety Standards Evaluation kasama ang level ng 3-MCPD. Ang DM Soy Sauce, pasado yan. Safe gamitin, safe sa inyong pamilya. DM Soy Sauce, ito ay safe. Venice maple syrup. Para paglalagay ng pancakes at waffles sa mas matamis. Sarap. Presyo sa 300 pesos lang. Magbibili sa lahat ng Joy Supermarket, mga grocery stores, department stores at sa lahat ng mga inyong tindahan. Achoo! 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 Mysakit. I'd love to drink my Mysakit. Love to drink my Mysakit. If you wanna get that good, drink Mysakit. Mabango ang hair. Hindi lang ang hair, smooth pa rin. Thanks to Osten Shampoo with 100% natural coconut cream. May long-lasting bango, kaya di lang mabango, bango smooth pa. Hay naku, nakaka-stress talaga ang traffic. Pagdating ko sa bahay,
nakahiga na lang ako sa sopa. Yun tuloy, sumakit na ang ulo ko. Reset. Headache? May solusyon dyan. Introducing PD Pharma Paracetamol Anti-Fever Capsule. Bukod sa lagnat, panlaban din yan sa sakit ng ulo. May bisa ng paracetamol para balik-sigla ka na mula umaga hanggang gabi. Ayos na ng pakiramdam ko ah. Salamat sa PD Pharma Paracetamol. Basta paracetamol, hanapin ang nakatatak. PD Pharma. Kasi tanta no, pero don't worry malos. Flex lang itong Pinet Antivirus. G para sa secure na browser. G para sa secure na computer. At G para sa secure na Pilipinas. Download and install Peanut Antivirus now. Napapagod ako sa advertisement ito. Iyong sa tibiro at nakaka-stress. Para iinom ako ng AO Cola. Ang AO Cola at may iron, taurine, at B vitamins. Para iinom ng sugar ito. Sarap. Adam Orelar po. Para sa AO Cola. AO Cola. Also available of AO Cola Blueberry. Häagen-Dazs そのグリーンは上質の抹茶を惜しみなくいざ解禁いざグリーンティークリスピーサンドザ・グリーンティー抹茶 Kung ikaw ay nagtataka, ito ay isang napakasarap na adobo. Pero bakit napakabango? Ang sikreto ni Mommy ay Ospentoyo. Ito ay fermented, gawain ito sa pinakamahusay na kalidad ng soybeans mula sa sakahan, sobrang sarap, sobrang dekalidad, at syempre, safe gamitin ayon sa Food and Drug Administration. Para sa iyong pamilya, pipiliin ng lahat ang pinakamahusay na brand. Ospentoyo, sulit sarap! Dito na tayo sa J.A. Kung saan lahat ay okay sa J.A. Lahat dito ay super mura. Lahat mga maganda dito sa J.A. Sa J.A. Napatunayan na ng bayan. Wala namang iba. Quality shopping ang aming dala. Mapapa-J.A. talaga kayo. Ang supermarket namin ay J.A. Pagkagising sa umaga, umangon at kumain ng sapat. Gatas ang kailangan para lumusog ang katawan, pero may solusyon dyan. Ito ang MSI Gatas. Adam Orelar po. Mag-MSA Gatas. Para iinumin ang gatas. Sarap. Mag-MSA Gatas na. 69 na piso SRP sa suking tindahan. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Hi guys! Init na init ng panahon. Mapapagod pa pagkatapos maglaro ng basketball. Iniisip niya ano-anong dapat na inumin ito. Eto na lang, uminom ng Sinsis Lime, ang soda drink na may lasa ng lime para ma-refresh ang iyong lalamunan at ang iyong katawan. Fresh, diba? Sinsis Lime. ハーゲンダッツそのグリーンは上質の抹茶を惜しみなくいざ解禁いざグリーンティークリスピーサンドザ・グリーンティー抹茶 Pagkagising sa umaga bumangon at sapat gatas ang kailangan para malusog at katawan. Pero solusyon dyan ito TGF Gatas. Adam Orelar po. Mag-TGF Gatas. Para iinumin ng gatas. Sarap. Mag-TGF Gatas na. 69 na piso SRP sa suking tindahan. The use of milk supplements must only be upon the advice. Pinutol talaga eh. Aray ko.
Alala. Thank you, MSA! Thank you, MSA! Ano ba po? Thank you, MSA! Uy, face reveal Gio. Gandang Jello Flores. Niyan, Jello. Face reveal Gio. Ewan pala, face Gio reveal. face reveal. Oh my god. Ito, guys. Oh my god, Gio face reveal. What the hell? Gio face reveal. Ko na sa expression ni... Maglalag ako nito, di joke. Wapong Gio. Wapong Jello. Diba? First year. For the one last time, years. we're back sa gandang... Ay, hindi pala ganda. Gandang Jello. Ano ba? Gandang Jello Flores. Gandang Jello Flores. Gwapong Jello Flores. We're back on... Guys, may nababating guys, wait lang sa tila. Jello, may nababating ata sa akin na yun eh. Yan naman, oh. Kaya mo sa chat Yan naman, oh. Wow, buddy. Ako available. Hindi ako available. X wall. Eto na na. May bayot na naman tayo. May bayot tayo. Ito, may honest reaction eh. May honest reaction eh. Ano? Gandang ano nakalagay. Yun na naman. Isa pa. Ano daw? Gandang Lodzo Reyes. Guys, hold on. Guys, hear me out. Pasend ng video. Maraming salamat. Oy, ano yan? Mark Corrales na. Nag-take it. Nagkabali. Aray ko. Pasend ng EG. Maraming salamat. Oy nga pala. Meron pala magandang balita para sa ating mga anti-DDS, mga kaibigan. Isang mahalagang balita. Nakapasok lang pero late na. Jack Argota, fan na po sa Facebook. Aray ko. Wala na, ang ngo. Gagi, ka na naman. Thank you. Kaya naman tayo, madadali na naman tayo dito eh. Madadali pala tayo. Thank you. Mamimikom na naman tayo bigla dito. Wag yan. Alapatan. Pagtama palakpakan, pag mali ay buburate. Yan ang burateros. Boses ng ordinaryong Pilipino. Burateros sa'yo walang makakaawa. Walang inuurungan. Burateros ay Yes. Ganda ng team. 11:15 ng gabi eh. Bakit bumabayo si Mark Corrales na yun? Si Mark Corrales ay nagti-thank you. Thank you. Sabi mo niya, MSA. Ganda ng camera ni MSC, no? Nakaano eh. Pambihira. Lagi iniinom ko na yun. Thank you. Oy, buti nandito si Alex, no? Nakikita niya eh. Live na yun. May tinanong ako sa announcements eh. May tinanong ako sa announcements na yun, Angelo kanina eh. By the way, TOC, pwede pakita to? Ang ganda ng ang ganda ng picture ng nasa Artemis, oh. Tignan niya. Ano? Hey, dodoks natin bahay ni Therapy nandiyan. Nasend ni Jen. Uy, ang ganda! Pre, Philippines! Yan po yung yung kaninang picture sa Artemis 2.
Yes! Kanina pinakita sa Netflix earlier. Guys, kita nyo to, may Gio. Wow, Gio! Ano naman to, gandang gwapong Jeno pa. Jello, kita mo, ay, everyone, kita nyo to, ito yung bracelet na binigay sa akin ni Crush. Ayan. Ay! Wow! Wow! Okay. Anyways, mga kaibigan, sa oras na 9:27 PM Philippines. Thank you. Moreno y Morena. Andito sa bahay ko. Absolute Bisaya. Mga Bisaya, sa mga Bisaya talaga, tingnan mo, bumabayo yun na yung mga Bisaya na yun. May bumabayo. Ika. Kulang na lang puno ng saging na may butas. Saging dito. Actually, may saging kami dito na kahoy. So, ibig sabihin yan, pre Apple, may ginagawa ka na yun. Ako nakupo. Wala, pre. Uy, wala. Ay, guys. Okay, kwento ko lang to sa inyo, no? Tara, si Jello. Ako muna. Tite. Lala. Uy, ano yun? Ba't ano? Uy! Ba't yung akin? Uy! Ba't yung akin? Ang agang vlog na ito, ha? Ang agang. Yan na naman. Tara, ang gandang vlog ng Terebi, ha? Jello. Guys, hear me out. Viewers, kapag itong episode nakaabot ng 15 likes, babayuhin ito ang ng saging sa kanila. Yago ka. Ito matawag dyan, ano? Angela, ito matawag din? Ano, saging? Saging ba? Oo, saging. Guys. Kailangan nyo muna on kayo ng music. Kwento ko to sa inyo, no? Habang nasa forest ako, I think ata yun, nasa yung mga yung mga madaming kahoy. Nakita ko dun saging kahoy. So, manood kayo at in-like ang video. Dapat makita natin si Pre Apple Tomato na bumabayo live. Salita ng mansana sa isang bukas ng kahoy. Aray ko. Malayo yung saging na kahoy. Malayo. Hindi lang tayo mamikom, matito ni but bakit may test card yung camera mo? Ano yan? ABS-CBN? Guys. Hear me out. Actually malayo sa wifi yung yung banana tree. Malayo sa wifi. Tapos wala ring signal dito. Hindi. Ito gawin mo. Kunin mo yung part, ganun mo. Ganun mo. Yan. Diba? Baka hindi lang tayo mamikom. Ay, no po. Don't worry. Alam mo, rated 21 to eh. Aray ko. Sabali i-video ko kasi wala signal dito eh. Sige. Tapos malayo sa wifi. Sige, interview. Sige. Interview. Malayo sa wifi. May 21. May lumabas na 21. Oy, hindi na 21. Tama lang. 21. Tama to. Tama naman eh. Mamaya, may gagawin si Jello. Jello, ano yung plano mo mamaya? Oo nga. Ayan, so mamaya interview with my co-host kung paano ba nawala ang kanyang B-word. Ayan.
Ay, ito nga! Ito nga! Wait lang. Wait lang. Gago na! Nakita niya. Alala. Huwag niyo ako itutukan, pambiray. Tutukan niyo si Angelo, siya yung host. Ba't si MSA? Ba't ako? Tuloy. Aray ko. Anyways mga kaibigan, sa oras na 9:32 PM Philippine Standard Time, since matagal nating hindi nakasama si Alex De La Gente dito sa La Noche, dahil nga sa kanyang personal errands, ayan. Tonight, sa kanyang pagbabalik dito mga kaibigan, unofficial pa lamang po. Please welcome, alam niyo na to co-host ko na to di ba? Yes. Co-host na laging absent, ino-observe namin na laging At nawalan ang V. At nawalan ang V. Alam mo yun, Patuwari nila. Ewan ko lang talaga Alam mo sa puntong na pag-check ang intro, nagtataka ako, ba may co-host pa na dito? Wow! Reserve seat. Reserve seat. Parang ano yan parang lang yung isang classmate na papasok lang ng once a year. Oo. Ay, si Alex ay... Si Alex. Hoy! Anyways, welcome back. Welcome back, te. Alam ko, may trabaho ka pa sa McDo, pa-order na lang na one piece chicken. Wait. One piece chicken. Aray ko. Lala. Salamat. Oh. Anyways, ano bang itatanong ko sa aking co-host? Yung V. Pero bago Yung yan, V. Yung bago V. yan, hawak mo ang V. Viewer discretion naman po mga kaibigan. Ang itatanong ko po ay sensitibo at hindi po pwede sa mga batang manonood, patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. In other words, mag-headset po kayo. Terbi, 21, Terbi, 21. Nasaan na yung Miko? 21. Kasamang magulang. 21. I-play mo din yung yung... Pinalaki mo. Sarap play mo yun sa Micom nun sa ano. Yung i-play mo yung Micom, yung message ni Rod Cyril. Ayun. Mga bata. Huwag gano'n ng ganitong klaseng video na may Mga kasamang bata, huwag manood ng ganito klaseng video na may kasamang magulang. Ayan. MSA, nagpakita ng paa! Anyways, now that's done. Now that's done. Oh my gosh. Anyways, sa ating Kwan on One. Wow, Kwan on One. Ano to? Melay. Kwan on One. Melay, Kwan on One mga kaibigan. With my co-host Alex De La Gente. Bakit ko to itatanong? Kasi SG1 12:06 AM. uy, ano yun? Yan yun. Gago. Ito, basahin ko na lang yung notes. MSA, ginagawa mo. Wag. Ito, diretsuhin na lang natin. Diretsuhin na lang natin. Dito si Mido. Alex, let's get in this. Let's get Baklita ng bayan. Alex, let's get in the straight. Let's get to the straight. Let's get straight to the point.
sa paanong paraan nawala yung sa paanong paraan nawala yung virginity mo? Patay tayo nito. Oh my God! Sa paanong paraan? Anong klaseng tanong Meron yan? po tayo breaking news. Lagay na ng cool news sa baba. May masususpend pa, may masususpend. Rated 21 po ito. Sorry, may memo. Hindi. Mamon, wala masususpend. Rated Hindi. 21. Wala. Hindi. Rating 21 na to. Third, lagay niyo yung bumper ng breaking news. Breaking news. Ate Rebs, Developing story. may breaking news ako na nalagay dyan sa TOC. Developing Meron na sa story. TOC. Gusto mo na gusto i-forward? Wait lang, pa-forward ko. Go. Ang lala. Breaking news at developing story. Ayan. May sinundan Sige, go. Developing story. Ulitin yung question ni Jello. Sa panong paraan daw nawalaan yung ninyo, ayun. Virginity. Yan na. Si Mark Morales nagtuloy. Ibig ko na-expect Sagutin na na yan. mag-face reveal pala si Sagutin Geometric na- Tomato. Sagutin na yan. Ayos. May... Please, Alex, I need answers. Gago. Kaya naman tatawa. Doon ako sa likod. Alex, ito lang. Ito lang tanong ko. Sa Yawi ba? Sa Yawi ba? Hindi yawi, hindi. Wait lang. Saan ka? Pati breaking news tayo. Random, ah. The breaking news. Ba't may breaking news? The breaking news. Very good. Ayos, masunurin. Masunurin, Lods. Breaking news yung mga Sorry na suspend bata. na. Good boy. Ay, ba't may developing story? Doon na. Sige. Sagutin mo na lang. Seryoso. Saan ba? Tuloy, Jello. Seryoso. Come on, sister. Hold on. Baka ma-pressure. No worry. Again? Hindi kita husgan kasi Suspended. hindi kita, alam mo, Alex, kilala kita, hindi kita Ba't may SM pa yung news? Hindi mo nagmamahal dito sa peta. Eh, maglagay ng background. Lala. Napalipat. Diyos Dito sa peta. Nagpa-prank na yun, pre. Nagpa-prank. Continue. Nagpa-prank yun, eh. Solid. Ano, sa paano bang paraan, Lexa? Seryoso. At sabi ayoko. Choppy. Chapi ka. Chapi Saranos. Ayan, okay na. Yup. Yap. Mayong adlaw, mga pi... Naging season sa ba ito? Tuloy. Sige, Alexa, go. Continue. May Wait. 20 minutes pa. Wait. No pressure! No pressure. No pressure area. Wala na. Dead air. No pressure area. Okay, tahimik muna tayo. Okay. Like muna tayo. Tagal. Okay. Wait lang. Isang kaunting katahimikan, mga kapatid, para alam niyo na. Manalangin Ma-form tayo. natin na How do I manalangin.
Um, babae siya, babae. Trust, babae siya. What? Babae, babae siya. Shut up, Mark. Kasi nag-sleep over kami nung last night, 'di ba? Babae siya, okay? Okay. Then ba 'yun? Yun. How do I say this? Sige, hindi to, alam mo, hindi to research defense kung saan ginigisa ka. Aray ko. Hindi po yan police investigation. Ayun. Sino mo na panelist? Ako yung Panelist ng photo. panel wall fantasy tapos yung ano si Mido. Oo. Wow! God. Ano namang tatanong ko sa kanya? Joke lang yan. Sige, tuloy. Sige, nag-sleep over, then Tulog, okay. Yun. I forgot. Wait. Naalala ko. Naku po. Nalimutan ko nga. Uy, gago. Nako, binaril ni Jeffrey Epstein. Gago. Uy! Putin ako. Putang ina. Hoy! Anyways, yun lang ang maalala natin. Siguro, yung ka-sleepover mate niya is demonyo yung kamay eh. So, baka kung saan nakalagay. Tulog po ako noon. Siguro, umira na kita. Yun ba yun? Gumalaw. Very kontrabando yung ano eh, no? Very kontrabando. Grabe. Pero, ganun ba talaga? Nangyari ba talaga siya sa sleepover? Yung nawala yung pagka-virgin mo? Hindi, huwag na virgin pre. Alam mo dapat yung alternate word niyan. Pagka-santo, pagka-pure mo, pagka ano pa, nagiging MSA. Oo, naging MSA. Kaya yung example natin na yun, yung MSA. Pwede MSA! Sa lahat ng pwedeng i-alternate na Hindi words. naman maging Talagang example si MSA MSA. pa? Puro ako. Si MSA nga, walang virginity eh. Sabi doon sa akin, nakantot na siya. Oy! No! No! What the fuck? No! No! Mga bata, huwag manood ng ganito klaseng video na may kasamang magulang. May kasamang magulang. Jokes aside, yan ba talaga yung kwento? Yan ba talaga Mga yun? Hindi pa. So, it's a part 1 pa lamang. Part 1, yeah. Oh my goodness. Dapat kinumpleto mo. Wait! Lang, tumatawag ata yung Mikom sa akin. Hanggang Lang, kausapin 11. ko na Mikom. Dali lang. Ang ina. Hindi, may talk with MSA pa, uy. Hanggang 11. Kasi gusto ko malaman yung Yes, favorite. yung story. Okay, invested na tayo. Out of content. Oy guys, abangan nyo may magbabalik. Dyan ay Ay, yung saksi. Anyways, sa sleepover talaga siya nangyari. Apa. Out of all the places, bakit sa sleepover? Nakaka-alarm ba yun? Buti nga puro babae yung kasama mo eh. Paano kung lalaki pa? Oh. No. Diba? Daniel.
No way. That's not gonna be good. Pero kung ano man yan, kung ano ang magiging susunod na parte ng rason, kung ano magiging parte ng rason, sinusuportahan kita no matter what. At kung sino man ang gumawa sa'yo na masama, sasampalin ko yan ng malakas. Huwag na sampalin. Mas lalo na kailangan. Putulin na yung ano. Pakapon na, pakapon. Jello, nag-usap sa akin ng Micom. Nagtawag sa akin na yun kanina kung nakita niyo sa camera ko. Inahatulan ng suspension order ng Ministry of Communications ang programa La Noche del Marte. May isang pag-suspend. Aray ko. Pero lang suspension. Joke lang yun. Nagtatanong yung ministry, nagtatanong yung representative ng ng klaseng topic daw to. Baka di na to, Miko. KBP na to. KBP na to. Bigla na tayo mga KBP dito, no? Dahil sa lalaki. Yung sa statement po, Angelo, kanina about sa lalaki eh. Ano ba kaya kung lalaki, natawa yung Mikom? Natawa rin ako. Pero jokes aside guys, hindi po joke ang rape, alright? Lalo, hoy, shoutout sa mga criminology student dyan na nagro-roleplay ng judicial system. Ang ina ninyo, criminology student pa naman yan. Criminologist, pero I mean, hindi kasi parang natututo sila mag-criminology para maging kriminal. Diba? Genius. Sa ano pa nga lang, kamote na eh. Nagmomotor walang lisensya. Kaya nga to think that they study laws, like even yung basic ano ng laws, I'm not one to like say something about this. I'm honestly not one to say something about this though. Say, you know, like people already know I've gone through that. ang ano lang din, ang funny lang din kasi you're talking about sexual abuse knowing that this month is also Sexual Assault Awareness Month. oh my god, the irony, no? The absolute fucking irony of that, you know? Anong ko lang? I'm not one to talk about this. Anong ko lang, bakit yung signal ni MSC nawala? No Ubus na yung Nadedots ba yung ano? signal. Nadedots ba yung signal ni MSA? mahina yung internet. Si Mark nagdidila. May di makapag-work from home. Kailangan niya mag-on-site. No signal eh. Aray ko. Kaso bigla tutugtog ng ano, ilimam! Hoy! Pero ayun na nga, Alex, kung ano man ang magiging susunod na parte nito, sana walang masuspend sa ating dalawa. Alright? Wala. Kwento mo na lang sa amin, like in private, preferably. Private na Kaya, lang. Private. private naman. Ano, host to host. It's not Ayan. here. Like, even like, even though I keep telling about, you know, my essay story, hindi ako like, I'm not like one to do it live na gantong live talaga. Tama. It's fucked up, man. Like, just so everybody knows, this month is Sexual Assault Awareness Month, so yeah. Ito like, kung ano man ang magiging parte or rason or in what way na nawala yung V-word mo, just so you know, just talk it in private. Kasi, alam mo na, host ako, co-host kita, that's the point. We're also Pero like kung maging trying to national- like be as safe here as possible kasi honestly I'm kind of feeling na baka ma-compromise ka din over time, like mahirap magkwento ng ganyan ka sensitive in Mahirap siya. public. It's not Lalo mo, I mean, speaking from experience kasi I've really
I really went through it. So ano talaga. I'm speaking from experience here. Ano kasi somebody na desensitized na rin ako eh from telling it over and over again. So I think I think it's better na hindi naman let's just not use a public forum for this kind of conversation na I mean, pwede naman siya pero kasi sensitive na part ng mo to eh, ng buhay mo rin to eh. I'm giving advice from from a woman to another ba. If you get what I mean. At saka ito back to the topic ng mga criminology students na nagjo-joke ng rape. Honestly, it's a sheer amount of irony na nag-aral sila ng law. Gaano katagal ang criminology course sa college? 6 years? 8 years? Apat yun. Apat lang. 4 years. Hindi gano'n kahaba. Tapos may training sila for police. Ayan. May training pa sila. Tapos ganyan ang asal nila? Is that ang magiging asal ng future job nila? Let me tell you, a job of a cop, ang trabaho ng pulis ay to protect and to serve and protect. Magsilbi at magprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Okay? Tapos ganyan? Tapos ganyan? To be fair, like it's not just criminology students. It's Lahat basically na yan like eh. the entire It's mostly the creeps. police. Entire police. Like it tweaks like alam niyo naman 'di ba nung like a few months back yung ginang rape. Trigger warning for everybody. Yung na trigger yung nagang rape sa may Bacoor. That was Ba't done by naman nandun si policemen. Assad? Stop it! Stop it! Paano ako makaseryoso kung nandiyan si Assad? Diyos ko, Sige, tuloy na natin. Hayaan natin si Assad. Memes under Alex, please lang. Memes under Alex, please lang. Anyway. Seryoso tayo, wag muna ngayon. Tuloy. Ang daming insidente ng sexual violence where it's almost all where majority of the crimes are committed by policemen. Trust me. I know my shit. I went through that shit. Okay, like I went through that shit. I know my shit. I laugh about it, but it's the reason why hindi pa rin ako graduate to this day. What? It's the reason why I'm not a graduate yet. I should have graduated 2 years ago. Pero hanggang doon na lang muna siguro. Like, alam niyo naman yung mga nakikita niyo sa events, hanggang doon na lang. Kasi honestly, like, Alex, I want to really, parang, I'm looking out for you talaga. We're looking out for each other kasi we're in a room full of boys, for God's sake. Majority male talaga tong istasyon na to eh. In fact, kayo lang ata Even yung I am not like, I would say somebody na super I mean super comfortable being around a lot of guys. And ewan ko kung anong mangyayari sa 27. I'm gonna try my best.
ang mahirap kasi niyan hypervigilance. Like, the reason why I'm not like, yes, I do show my face from time to time, pero pag wala lang pag hindi lang tayo live, in private for the most part. The guys know. Kasi hindi pa ako like keen to really be out there with my face. Kaya nga sabi ko, oh my God, like I am relieved na hindi ako open cam sa live stream. It's hard, like it's not like I wonder though. Alex, can you answer this? Did you consent? Yun yung pinakatanong. Did you consent? I have to ask this question. MSA, mamaya ka na. Andiyan pa ba si Alex? I think she muted herself for... Nakamute. Yan. Okay. Yan. Eto, Alex, may tanong ako. May consent? Like, was there consent sa'yo at may consent din doon sa tao that you doon sa nagtanggal ng purity mo, to word it a little lighter? Kasi Go that's ahead. the thing eh. Please, I want to hear. You want to hear. Go ahead. Yun yung key eh. Like, Kahit, Alex? kahit lang sa chat lang, okay lang. Nakakahiya. Nakakahiya. And that's like the key parts actually of like SA na kaya ang daming tao that wouldn't really come forward with their stories. I had to like wait for so long. Hindi ko na nga maalala kung kailan. Ay, sige. Mamaya, i-continue na. Continue na lang natin to siguro mamaya sa show ni MSA. Go na, Angelo, go. Gamitin namin yung oras para mag-introduce ng bagong show eh. Oh my God. Grand opening siya eh. Let's go. Sige, pagliban natin to konti-konti. Ng oras mamaya. Sige. Mamaya na ito, ha? Mamaya na. Hello, tapusin mo ng show. Alright, sige. So, ipagpapatuloy natin to sa grand opening ng bagong show dito sa DZX. So, dyan na po nagtatapos. Hoy! Ba't doon yung picture ko? Ina nyo. Tuloy. Diyan lang po nagtatapos ang La Noche del Martes ngayong araw ng, obviously, Martes. Ika-7 sa buwan ng Abril taong 2026 sa muli po. Sa ngalan na bubuo ng Productions, katulong ng TGN Entertainment, ako po si Arthur Flores kasama ang Inay Laway. So, for random. Dinazina, diretso. Go. Focus na nagbabalik kasi magandang gabi. Ayan. Magaling na naman si Asan. Mashallah! Allahu Akbar!